Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Bakit may nag-aamok dyan sa kapitbahay nyo, ha? Ikaw siguro nag-aagawan kayo sa ayuda dyan, kaya nag-aamok yung mga kaya nag-aaway-away kayo magkakapitbahay. Wait lang, pare-pareho kayo mabibigyan. Chill. Darating din ang biyaya. Uy, teka lang ha. Nakatanggap ka na ba na ayuda? Ever? Never. Season 2. For Wala. season 2? Ay, season 1 wali talaga. Talaga Hindi ko ba? alam na may season 2 na eh. Akala ko, kasi hindi naman tayo nag-zero, di ba? Hindi naman tayo nag-zero kasi ever since the world, di ba, began. Oo nga. Oo, Oo. correct. Hindi, yung season 2 lang ng ECQ kasi nagbalik tayo sa ECQ tapos ngayon MECQ na, di ba? Wala nga Season- Paano ba magkakaroon? Ano bang gagawin? Kailangan man sumayaw para mabigyan ka. Ay, kasi naman hindi ka ba sumayaw? Hindi ako Yun yung nasabihan announcement ko eh. isang araw. Hindi, nagpa-practice lang ako ng skiri. Kaya lang sabi ko, parang madami na gumagawa. So nag-iisip ako ng bago. Baka sakali mas mapansin. Tama ba? Yun ba yung wait lang. gagawin? Hindi, oo, yun yung alam ko eh. Kaya yun yung ginawa ko. Nakatanggap naman akong bigas. Ay, teka, saan ba ako sumayaw? saan ba ako sumayaw na nakatanggap ako Sa patay ng sindi bigas? ka naman yata sumasayaw, partner. Pero in fairness, ang bigas ang bigayan nung pagkatapos mo sumayaw, Ay, nako. Hindi, alam mo ba, yung nakakalurkey kasi nung isang araw, nagkabigay ng ayuda sa amin. Hindi ko nga alam kung kung makakahabol ako eh. Kasi nagkabigayan partner ng Sunday. Hindi syempre kung may lakad ka, 'di ba parang hintayin mo kasi parang ang balita Sunday daw magkakabigay ng ayuda ganyan. Oo. So, syempre partner, may curfew. Kailangan ko pumunta ng Manila kasi meron akong work ng Monday. So, may curfew akong tinitingnan, 'di ba? Kasi hanggang alas 6 nung ECQ, 6 ba or 6, 'di ba? Parang ganun. So, Tama. kailangan ko makatawid ng Manila kasi may work ako sa Manila ng Monday, galing Laguna. So, hindi ko na nahintay. Pero, mas a long story short, partner, Hindi ka nabigyan. nagkabigayan, nagsimula na alas 7 ng gabi. Oh. Yun, tapos hanggang parang alas 11. So, iniisip ko nga na bumalik pa ng Laguna kasi sayang din naman yung partner, 4K. 4K, malaki Oo, yung iba 1,000 lang pero depende kasi. Pero depende kasi, Oo. depende yata sa kung ilan yung nasa household, yung mga mga ganun. Tas kung Hindi, mukhang patay depende kung gutom partner, kamag-anak ka. 4K. Ay, gogo. Wala akong sinabi Nako, ayoko na mag-comment sa mga ganyan, partner. Baka biglang umilaw sa noo mo, di ba? True. Sabi, ayan na yung target. Ayan na. Ano bang bigayan Ayun yung sinasabi maingay. natin? Ano bang sinasabing bigayan? Oo. Oo, bigayan nga, may ayuda nga. Kasi syempre, di ba, hindi naman natin in-expect lahat na mag-ECQ Season 2 ulit. So parang this is the assistance of the government. So for us, sa Binyan partner, talagang nag-post yung aming mayor na lahat mabibigyan. So parang isolated case ako. Kasi parang feeling ko, lahat nabigyan, ako lang ang umalis. Ako lang yung Ikaw umalis. kasi daw nakakaloka, layas ka ng pero- layas, di naman daw nila kasalanan yung kung may appointment ka, di ba? Basta darating kami, ang madat na namin, bibigyan namin, yung wala, di wala. Di ba? Ayun na nga. Pero parang meron din namang QR code na binigay partner na parang for those na hindi na nakatanggap. So, tingnan ko yung QR code kung makakahabol ako sa eksenang ganun. Baka ibabang in transfer na lang. fairness, Oo. In fairness talaga partner, may mga nakatanggap talaga. Uy, totoo yun, As in, like, it's a whole yung part na yun ng village namin talagang nakatanggap sila. Ang laking bagay po nun mga kaibigan kasi may kakilala ako, nakatira sila sa Pasig. Na ang laki na, ang okay, sobrang ang laking tulong nung natanggap nila.
Pero ang gusto kong sabihin, sobrang laking tulong talaga nitong ayuda na binibigay sa atin mga kaibigan. Maliit man o malaki, kasi yung kakilala ko natanggap niya is 1,000. Although yun, ang individual naman yun. Pero doon sa families is parang 4,000 to 6,000. No? O may mga ganong nakatanggap. Bisan, may 3,000. So depende nga eh. Depende. So, hindi natin alam kung paano yung parameter nila o kung ano yung basis nila. Pero ang gusto lang natin sabihin, malaking bagay po ito. Kasi the fact na hindi ka nakakalabas, yung 500, ang laking bagay na nga nun eh. 'Di ba? Meron akong kakilala na sobrang talagang kasabi niya kahit 500 pautangin mo ako nung pinahiram ko ng 500 sobrang pasasalamat ako tutuusin, 'di ba? Na parang okay, simpleng tulong lang naman itong 500 pero para sa kanya laking bagay nun kasi makakakain na yung pamilya nila ng araw na yun. Paano pa kaya pag nakatanggap pa ng 1,000, ng 4,000, ng 6,000, ng 5,000 mula sa ayuda ng gobyerno? Diba? So malaking bagay talaga. Ipagpasalamat natin yun mga kabisyo, ha? Correct. Ang sarap talaga nun sa pakiramdam. Pero syempre, hindi ko ina-experience, partner. Kasi nga wali nga ako natanggap. Nakakaloka. Malay mo. Pero titingnan ko dun sa sinasabing QR code kung makakahabol pa ako. Pero sana, di ba? Kaya lang, ang hirap kasi, sana pwede pa. Kasi paano kung halimbawa talagang may importante lakad? Kung di ka naman talaga, kung aalis ka naman talaga, may, alam mo yun, paano yun? Yung mga ganun. But anyways, buti na lang nalaman ko may pa-QR code para dun sa mga hindi pa nakakatanggap. So let's see kung ganon. And I hope sa kanya-kanya ninyong mga syudad, yan, na nabigyan na po talaga kayo at na-experience nyo po talaga. Kasi ang sarap sa pakiramdam ng ganon kasi parang feeling mo, you are well taken care of na may umiisip ng welfare mo, may nag-iisip ng kung meron kang kakainin or parang naiintindihan yung nararamdaman mo, parang ganon. Yun yung masarap sa pakiramdam. Dapat maging ganon yung thinking natin mga kaibigan, yun yung maging mindset natin sa halip na magreklamo, mag-away tayo ng mag-away ng mga kung kani-kanino, di ba? Mas yun eh, mas hindi nakakatulong kapag puro reklamo at puro negatibo yung lumalabas sa bibig natin. Di ba? Isipin natin, kahit 1,000 yan natanggap mo, 2,000 yan natanggap mo, kumpara sa iba na nakatanggap ng 4,000, pasalamat ka, may natanggap ka pa rin eh, di ba? Kahit lumawi ka sa Ilog Pasig, hindi ka makakakuha basta ng 1,000, 2,000 agad-agad. Ito, sa'yo lumapit, di ba? Inalam ang pangalan mo, saan ka nakatira, ito ang ayuda ng gobyerno, di ba? Pagpasalamat tayo. Ganun lang kasimple. Sobrang yung katotohanan lang talaga, 'di ba? Yung nanay mo nga pag binigyan ka ng baon sa school, tuwang-tuwa ka. Ganun eh. Yung iisipin natin may taong concern sa atin. May taong may 'di ba, may institusyon o may kung ahensya ng gobyerno na kahit papaano iniisip yung kapakanan ng kanyang tao, 'di ba? Ganun na lang sana isipin natin. Totoo yan. So let's be thankful kung nakatanggap po kayo ng ayuda. Huwag na magreklamo kung feeling ninyo. Huwag nang gawa ng issue. I mean, para sa akin, the fact na nabigyan, magpasalamat na lang. Kung man nabawasan for whatever reason, that's something that we have no control over. Pwede tayo magreklamo, magtanong, ganyan. Pero alam mo yun, huwag mo na ika-stress. Basta extra lang naman yan na na ibinibigay na help sa'yo. So, magpasalamat, 'di ba? Naalala ko lang kanina, kunento mo na parang meron kang 500 na inabot na tulong ganun. Na for others kung tutuusin parang 500 lang yun, pero for other people malaking bagay yun kasi partner, less than na din yun, makakabili ka na ng 1 kilo ng baboy tas gulay. Talagang na yun, correct, magiging pagkain nyo na yun for the whole day or for 2 days, 'di ba? Pwede kasi mahilig naman tayo sa pangat o pangapat na init, pangatlong init o pangapat na init, yung ganon. Naalala ko lang nag-Facebook live ako nung Monday, partner. Namimigay tayo ng cash, 'di ba, sa Love Lang Malakas. So ang binibigay natin 500 pesos na cash. E di syempre games, 'di ba? Yun naman ang ginagawa natin sa kahit saan naman para manalo ka, sasali ka ng games, sasali ka ng raffle o kaya sasali ka ng may sasalihan ka bago ka mabigyan ng chance to win. So hindi yung magiging winner ka agad, chance to win. So syempre kung hindi ka lalaban, kung hindi ka sasali, hindi ka rin naman makakatanggap ng pa-premyo or hindi ka magkakaroon ng chance to win. Totoo. So merong isa, partner, Gina G. Aba? Ang daming comments yun eh. Gina G, parang sabi niya,
500 na nga lang, Mm-mm. pinahihirapan mo pa yung mga tao Okay. na na matanggap yung yung 500 na yan. Mm-mm. Ang ginagawa, parang ang sinasabi is pinahihirapan mo para dumami yung comments para mapunta sa yung pera. Alam mo, parang Ba't yun ang nalungkot iniisip lang mo? ako. Kaya Ba't nga ganun ka doon ako mag-isip? talagang true. Yun talaga yung nakakalungkot. Sabi ko, unfortunately, sa libo-libo nagme-message ngayong umagang ito talagang tumambad sa mukha ko sa dami ng mga mensahe, 'di ba? And siguro parang it's meant to be na mabasa ko yung message na yon. So, dun sa message na yon, kwento ko talaga, nakakaloka, may isa dito, Gina G, ganyan. Sabi ko, nakakalungkot, no, kung ganito mag-isip ang lahat ng tao. Kung ganyan ka-negative yung pag-iisip ng lahat ng tao, wala na talagang pag-asa sa Philippines. Totoo. O kaya wala Paggawa na lang tayo pag-asa ng ang gawa, mankind. puro reklamo, puro Oo. negatibo yung nakikita natin. Correct. Totoo. Di ba yung mga ganyang contest natin, at natutuwa ako doon sa mga nagko-congratulate kapag may nanalo. Uy, congratulations doon sa True. first winner. Correct, Congratulations correct. second winner. Tama. Congratulations po. Pero ito, may Tama. naligaw na ganyan. Di ba? Oo. Parang first time nyo ba In fairness, makarinig na tama ka. pagsali ng contest? Correct. Totoo. In fairness, tama ka naman sa word na naligaw. Mm-mm. So, kunyari sa 37,000 na nag-comment, Mm-mm. I guess isa lang siya. O baka siya lang yung nabasa ko na ganun. So, Mm-mm. maliit na percentage lang naman compared dun sa mga natutuwa at talagang sumasali at gusto lang talagang to have fun. And technically, sa mga ganitong klaseng mga pamimigay ng papremyo, may kasamang fun dito. Mm-mm. Huwag mo na kagad isipin na dinadaya ka, huwag mo kagad Mm-mm. isipin na pinahihirapan, yung mga ganun. Sabi ko nga sa Facebook Live ko na yun, bakit? Ang itinanong ko ba, algebra? Para mahirapan sila? Anong sagot dun sa tanong, partner, na tinatanong ko? Ang sagot, lipstick? Ano napakahirap dun? Ang mga clue ko, partner, hindi naman mahihirap na clue. Sinabi ko, pwedeng pink, pwedeng red, ginagamit ng babae. Mm-mm. O, 'di ba? Sa mukha Oo. ginagamit, kaso hindi na masyado nakikita kasi lagi naka-face mask. O ano napakahirap doon, partner? Ano pa bang pwede mong isipin na parang feeling mo pinahirapan ka? Naisip ko to siguro, kunyari, pag Diba? Christmas party sa family nila, kunyari may family reunion, tapos Christmas party, syempre may parlor games. Pag natalo siguro to sa game, nananapak to eh. Correct, feeling ko. Nanunugod to ng kapitbahay, yung di marunong nanunugod to tumanggap ng pagkatalo. Oo, true. Porque hindi Diba, nanalo parang- kung ano sasabihin sa laro, kung ano sasabihin sa mga nakalaro, 'di ba? Ano sasabihin sa mechanics, at aawayin pa yung host. Na-imagine ko na yung Correct. siya ng ugali nito kapag natalo sa mga Yan. parlor games eh. 'Di ba? Alam na natin, Wag- di wag ba? Na kung ganon. sa event siya yung talagang numero 1 reklamador. So talagang, at ito na yung feeling ko yan yung mga numero 1 reklamador din sa ayuda. Oh. Alam mo yun, yung ang daming sinasabi. Although nagigets naman natin, I mean, valid naman lahat ng klase ng nararamdaman. So lalong-lalo na siguro kasi partner, baka kung trying to understand where that person is coming from, baka pinahirapan din siya nung isang tao, tapos in the end hindi naman siya pinautang. Alam mo yung mga ganun, so may hugot pa siya. 'Di ba, parang galing pa siya doon sa hurt na nag-effort siya ng bonggang-bongga, pero in the end hindi pa rin siya pinautang. Alam mo yun, so baka doon siya nanggagaling. Pero nakakalungkot lang na pwedeng mangyari yung gano'n, na may mga taong gusto na lang tumulong, gustong mamigay ng papremyo, gusto to have fun, pero iisipan pa din ng masama ng iba. Yun yung masakit at masaklap sa world ngayon. At iwasan po natin yung mga ganyang klaseng thinking kasi nakakapangit po yan. Tapos nagtataka ka, wala kang jowa. Oo, diba? diba? Tsaka magtataka ka bakit hindi ka siniswerte sa buhay. Kasi napaka-nega mong tao, diba? Puro Tama. reklamo sa buhay yung nalalaman mo, diba? Maniwala, ito ulit-ulit sinasabi ng tambalan yung law of attraction. Kapag mabait ka sa kapwa mo, mabait ka sa sitwasyon, mabait ka sa mga nangyayari sa paligid mo, diba? Positibo ka mag-isip, positibo rin lahat ang darating sa buhay mo. Pero ikaw yung tipo ng taong puro negatibo, diba? Sa pag-iisip mo, sa pagbigkas mo, sa lahat ng lumalabas sa salita, sa mga bibig mo, sa ugali mo, puro negatibo. Huwag kang umasang magiging maayos ang buhay mo. Lahat yan negatibong Tama. ibabalik sa'yo. Ganun lang kasimple ang Correct. buhay, mga kaibigan. So, huwag tayong magreklamo, huwag tayong negatibo, huwag tayong nagsasabi ng hindi maganda sa mga sa ibang tao, 'di ba? Pag may natanggap na biyaya, di magpasalamat. At ganoon naman talaga sa buhay, 'di ba? Talagang minsan may araw na meron tayo, may araw na wala tayo, 'di ba?
May ganun talaga, umiikot yan umiikot ang gulong ng buhay minsan kahit sa palaro, 'di ba? Minsan ikaw na nanalo, minsan natatalo, at dapat sa buhay tanggapin natin yung pagkatalo natin. Hindi kung ano sasabihin natin hindi maganda kasi nga hindi pumanig sa atin yung sitwasyon, hindi pumabor sa atin yung sitwasyon. Tapos magsasalita ka ng hindi maganda sa kapwa mo, wag ganun. Kasi ang buhay talaga, minsan papabor sa iyo, minsan hindi papabor sa iyo. Siguro sa pagkakataong ito, hindi ka siniswerte, 'di ba? Hindi ka nanalo ng 500 do sa palaro ni Nicole. Wag ka na magsalita na kung ano. Mali mo pag sumali ka next time, 'di ba? Ikaw naman yung swerte, hindi lang isang beses, dalawang beses. Mali mo pati appliances, mga ganun tipo. True, 'di ba? Kasi and speaking of, mamimigay tayo ng appliances mamaya. So antabay po kayo sa buong programa ng Tambayan because we will be giving away washing machine ba ibibigay mo, hindi, partner? 500 lang. Wag mo akong pag-abonohin. 500 lang ba ipapamigay mo? Akala ko may appliance kang bibigay. Pero sa mali natin sa ibang Nakakaloka. pagkakataon, 'di ba, sa ilang mga DJs, basta antabay lang po kayo kasi tuloy-tuloy pa rin yung love lang malakas. Ito po yung namimigay kami ng 500 o di kaya naman ng appliances. Basta standby lang kayo lagi. Correct. So again, uulitin lang po natin kung hindi po nauukol, hindi bubukol. Agree. Yun lang yun. So kung hindi talaga ito para sa'yo, hindi ito para sa'yo. Kung para sa'yo to, kahit magkabali-baliktad ba ng mundo, magkaligaw-ligaw man, babalik at babalik ito sa'yo, di ba? Tama. It will find its way back to you. Tama. So wag na po tayong nega. Yun na lang po nating isipin. What's meant to be is meant to be. It's meant to happen. Totoo What's yan. not meant to happen is never ever gonna happen. Okidoki? Agree. Isang paalala mula sa inyong paboritong tambalan sa umaga. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Yun. Always your number one. SM Radio Station.